Meron tayong 14.9 inches. Okay. So pagdating naman sa height, 14.5 yung height ng ating box. What is up, YouTubers? Magandang araw mga ka-DIY. Aleks na naman nagbabalik para sa ating panibagong video. Sa video natin ito, share ko naman sa inyo yung sukat ng ating BLive. At papaliwanag ko rin yung design or bibigyan natin ng konting review kung bakit ganito yung design na naisip natin. At bago pala tayo magpatuloy sa mga bago pa lang guys sa ating channel, huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Ayun guys, pag-click nyo rin yung notification bell right down below para ma-notify kayo sa ating mga susunod na bagong upload na videos. At syempre, pakilike at share na rin para makapagmawin na ng konting ka naman sa iba. Ayun guys, kung mapapansin nyo, nag-evolve na yung mga design ng ating speaker. Kung noon palakihan, ngayon naman paliitan. Ayan guys, pero the more na lumiliit, mas lumalakas yung ating mga boxes or mga lumalabas na ginagawang mga box. So sumasabay na rin siya sa pag-evolve ng mga speakers. Paunti-unti nag-upgrade yung ating mga ka-DIY o yung ating mga ka-sounds sa kanilang mga sound setup. Okay guys, so pagkatapos natin sukatin, pa-share sa inyo yung specs. Ayan, so magkakaroon tayo ng sound test. Outdoor naman. Ayan, so marami na tayong ginawang sound test sa box na ito. Ayan guys, so nasa sa inyo kung ano sa tingin nyo, kung malakas ba o hindi. Ang box natin na to ay mid-high pa lamang. Okay, so meron tayo sa taas instrumental at sa baba naman woofer. Ayan guys, ang woofer nga pala ay pinaghalong instrumental at soap. Ayan, so nasa gitna yung kanyang frequency. Okay guys, let's go. Okay, so ginawa ko ito para madaling i-travel pala. Madaling karga, kahit mag-isa ka lang. Pwede mong, or hindi ka mahihirapang magsalansan sa sasakyan. Ayan, kahit maliit lang, mas madali siyang ipasok sa mga maliliit na spaces sa ating mga sasakyan. Ayan, lalong-lalo na pag tayo ay tumatanda na. Ayan, sa puro tayo arthritis. Ayan, so kaya isang kamay buhatin. Kaya ngayon mapakita ko sa inyo gano'ng mabigat. Siyempre kailangan natin ng metro at timbangan. Okay. So naka-ready na yung ating metro. Sukatin natin. Okay. So same size lang itong apat. Ayan. Okay. So yan, liit lang oh. Kita mo yan. Okay, pagdating sa front view, napakaliit. Ayan, space saver. At pagdating sa lalim, okay, so dito tayo pumawi ng konti. Medyo mas malalim yung kanyang box or design. Kung mapapansin nyo, medyo nakalubog yung ating speakers dito. Ayan. Na kung saan ginawa natin ito para mas mapalakas or ma-boost yung power ng speaker natin. Yung sound. Magkakaroon ng pagbuo ng tunog sa loob bago ilabas. Ayan, parang semi-horn ang tawag. Or parang horn concept pala yung tawag. Ayan guys, at sinama na rin natin dito yung ating tweeter para mas makatipid tayo ng space. Or para mas maging compact yung ating BLive series na speaker. Dahil instrumental speaker lang ito or mid-high. So hindi natin kailangan malaking volume para sa ating speakers. Ayan. Sukatin natin yung ilalim. Ayan. So medyo may shadow kasi hindi nakikita. So pagdating sa lubog o hangganan ng ating speaker, so meron tayong more than 10 inches or 10.5 inches. Ayan. Okay, so kita ba? Almost 10.5 inches. So pagdating sa ating lapad, mayroon tayong 14.9 inches. Okay, so pagdating naman sa height,
14.5 yung height ng ating box. Okay, so pagdating sa depth or lalim, meron tayong 21. So bumawi tayo sa lalim ng ating box. Okay guys, so ganun lang yung sukat ng ating box. So ano ba? Ang tweeter pala natin ay 13.5 by 5 yung height. Yan. 5 yung height, tapos yung lapad ay 13.5. So pagdating sa likod, may dalawang speak-on para sa instrumental speaker at para sa tweeter. Okay. So ganyan lang. At sa mga hindi pa pala nakapanood kung paano ginawa yung ating speaker na to, ayan guys, pakiscan nyo lamang yung ating mga naunang videos. Ayan, para mapanood nyo kung paano ginawa. Okay, napakasimple, napakadali. Sundan nyo lang. Okay, so timbangin natin kung ano kabigat. Okay. So naka 0. How you? Either. Almost 13. Okay mga DIY, ang timbang niya ay nasa 13 kilos. Okay, yung box na to. Okay, siya nga pala yung tweeter pala nito ay 300 watts na crown. Okay, with capacitor. At ang speaker niya ay 900 watts, instrumental speaker. Okay. So at ang speaker natin dito sa baba ay woofer. Okay, almost the same lang ng timbang, the same ng measurement, at the same ng design ng box. Okay, so parehong 13 kilos. Sa wakas na share natin yung sukat at specs ng ating speaker or BLive series na speaker box na ginawa. Ayan guys, so maraming tatanong sa atin. So sana naintindihan nyo at kayo naman magsa-sound test tayo outdoor. Okay, let's go! Saka pala yung gagamitin nating speaker ay Johnson Jupiter para sa tweeter, Ace LX20 para sa mid or instrumental speaker, at yung K650 naman para sa ating woofer. Okay guys, ang setup natin dito ay mid-high pa lamang. Feel the power, feel the pure energy of Live Disco Mobile.
played at high volume, preferably in a residential area. Battle mode activated. The best. This should be played at high volume, preferably in a residential area. Battle mode activated. Dapat yung background niya bundok, walang bahay.